Ah. Good morning. Morning everyone. Example tayo ha. Ito yung kung natandaan nyo pa. Mag-chat tayo. That was the given function. Y is twice the square of x plus 3 times x minus 9. And I have chosen Mr. Inaudito's initial guesses. Initial guesses po yung mga yan. Oo, napili ko siya kasi siya yung may plus 5, di ba? O sige. So, all you have to do is encode that dun sa iteration number marked 0. And kasi that's gonna be 0 there means initial, no? Initial values. Alright? Okay. Umpisa na po tayo ng formula. And actually, pwedeng magsimula kayo no, after encoding the initial guesses. You may start with the cells, either the cells K6, pwedeng L6, pwedeng sa M6. Pero if I were you, I am going to start with I6. Kasi ito yung ito yung talagang reason why this is called the bisection method. No? Napapansin niyo yung formula dun sa cell I6. That is bisection. Ibig sabihin, you're about to determine the midpoint. Alright? So, that's the formula. O, diba, pag enter mo ng formula, once you press enter, ang lalabas po is 1.45, meaning 1.45 is a value of x between, sa gitna po ng 1.2 tsaka 1.7. By the way, sa mga nakakaalam po, ang makukuha nating value dito is 1.5, isn't it? Kasi this can be solved using manual, no? Yung napag-aralan na natin before, we may use factoring or quadratic formula. I chose this example para ma-appreciate natin that this really works kasi we know already the value. Plus you can see, ang 1.45 is now very close to 1.5. Okay, patuloy tayo sandali. Yan, ayaw. Okay, next po. The formula at K6. Again, the choice of the cells is gonna be arbitrary, no? Nasa inyo po yan. Okay, so yan po yung formula. Based po dun sa function yan kasi kung napansin nyo yung title ng column K6, este ng column K, ito yung column para dun sa value ng function when x is equal to x sub L. Kaya at that particular row 6, kung napansin niyo, ang value ng x sub L dyan is 1.2. Alright? Sige. Next po. Okay, so upon clicking of the enter button, o diba, ang lalabas dun sa K6 is the value of the function when x is equal to 1.2 and it's going to be negative 2.52, right? Now, ang maganda dito, hindi na po tayo magpo-formulate pa uli ng formula at L6 and M6 kasi po ang ginagamit dyan ng formula is based on the same function which is 2x squared plus 3x minus 9. And if that would be the case, all you have to do is drag, no? Drag that formula towards the right, my right, towards of course cell M6. Alright? Okay, after dragging po, releasing the mouse button, you'll find out those values at cells L6 and M6. So corresponding po yan at L6, yun po yung value ng function kapag po ang value ng x is 1.45. Yun naman pong sa M6, yun ang value ng function when x is equal to 1.7.
Now, pwede kaya nating ma-check, no? Pwede nyo i-click yung cell L6 or M6. Pag-click po ng M6, dapat yan po yung formula, no? Yan ang lalabas. So, napansin nyo, yun yung wonder, no? Of dragging formulas. Just take note of them, no? Kaya nyo na po yung namnamin ka na. Okay, let's proceed further. Alright, concentrate. Focus po tayo dun sa baba. Kung napansin nyo, I'm going to explain this manually first. Yung original po nating search area, yan po naka-shaded na region, is between 1.2 to 1.7. Di po ba? So, ganyan po kalaki yung original search area. And take note nyo po take note of the values of the function. Yung isa po negative, the other one is positive. Crucial po yan. That's very important. Next. Okay. Bottom right po. Yung bottom right diagram. Pagkatapos po natin determine yung midpoint po between 1.2 and 1.7. By the way, that was 1.45. We found out na nahati po yung dalawang area po. Yung area po nahati into two equal regions po. One to the right and the other to the left of the midpoint. Now, yan na pong i-analyze natin. Remembering that ang root po is always bracketed, always bracketed whenever yung value po ng function ay magkaiba ang signs. This is very important. Adjacent po. Now, take note of the values of the function. Sa 1.2 po, negative. Sign lang po. Doon sa 1.45, negative. So, napansin nyo, magkapareho ang signs, di ba? So, wala po dyan yung root. Now, look at 1.45 and 1.7. Yung values ng functions, magkaiba ang sign. Yan, this is very important po. Ha? Kasi yan na po ang mag-determine ng bago nating search region. Liliit po siya. Okay? Okay. Diyan. Ayan. So, ganyan po ang theory. Yan lang po. Paulit-ulit lang natin gagawin yan. We're gonna narrow the search region. Liliit po ng liliit yan. Ng kalahati, no? Tika kalahati. Okay po? O, sige. Now, gawin na po natin yan dun sa graph. Yan, ganyan po siya. If you're going to do it manually, no? I-encode mo lang po dun yung bagong X sub L tsaka bagong X sub U. Now, kung napansin nyo yung X sub U, siya pa rin, no? Yan, ganun lang po. Bago, kasi yun na yung magiging search region natin. Yung between 1.45 and 1.7, kasi nandun yung root between the two. Now, 1.2 to 1.5, 1.45, alam natin wala yan dyan, eh. Okay. Kasi magkapareho ang signs ng function, value ng function. Magkapareho. Hindi po laging negative, negative. Pwede po siyang mag-positive, positive po. Alright. Ayan po. Gagamit na po tayo ng formula. Hindi po tayo, we cannot afford na gawin natin ito manually. Especially if medyo mabagal po ang tinatawag na na convergence. Now, ang uunahin natin is at H7, but pwede po tayong mag-start with J7. Okay, either of the two lang po kasi yung iba may formula na yan. Ha? Mamaya po malalaman natin. Now, if statement po ang gagamitin. No? In Tagalog po yung if. Paano kung. So therefore, yung susunod dun sa kung is the condition, right? Ang tawag natin doon, logical test. Ngayon, after logical test, comma, i-display po ni Excel ang value doon sa cell H7 kapag yung logical test na yan is totoo, true. Otherwise, susunod, pag hindi po yan totoo, yung i-display niya, yung character dun sa, yung false na yan na part. So, tatlong parts po yung if statement. Okay po? Sige. Logical test po muna. Okay. I don't know po kung meron pa pong iba, no? Pero isa sa pinaka-effective, mabisa, simple na paraan to test. Yung difference in signs po ng dalawang values is through the product. Right?
Kasi pag sum, wala hindi general wala kang makukuha generalization o i-add mo or i-subtract mo, di ba? Pwede rin division ito, no? But then, pagka multiplication is gonna be simple. Remember na kapag ka ang numbers na i-multiply mo, puro positive, o di ba ang product is also positive. Maski ano pong value. Now, pag magkaiba po ang signs ng dalawang numbers na i-multiply, definitely, hindi, wala pong ibang chance, possibility, but the product of a negative number, right? So, yun po ang gagamitin natin logical test dito. Yan, tingnan nyo po. So, ito-test natin yung laman ng K6 tsaka L6 into a product. Okay, kasi di ba sign change, difference in signs ang hinahanap natin dito. Now, ang sabi rito, so babasahin ko na yung Tagalog paano kung yung product ng K6 tsaka L6 ay positive? Kasi greater than 0 means positive. Ano ang ilalagay ko sa cell H7 kapag ka totoo? Ganun po. Ano ang ilalagay ko sa cell H7 kung if yung product ng K6 tsaka L6 ay positive? Ganun po. Sige. Alright, diyan, sa totoo lang po, medyo confusing kasi ang ginagamit natin dito is greater than 0. Pero mamaya po merong mas convenient. Unahin muna natin ito mapait, no? So pagka nag-true yung statement na yan, ibig sabihin, ang root natin, wala dun sa dalawang values na yun ng corresponding values ng x, no? Yung x sub L na 1.2 tsaka 1.45. Kasi yung product nung values ng function, positive, ibig sabihin magkapareho ang sign. So wala doon. So therefore, magbabago ang ating x sub L, isn't it? Hindi na siya 1.2. Kaya ang magiging value dapat yung nasa I6, yung 1.45. Tama po? Sige. Diyan! Paano po kung hindi po totoo? Ibig sabihin yung product ng K6 at L6 ay hindi po greater than 0. No? Pag hindi po siya positive, ibig sabihin negative. That means that's an indication na yung signs ng values ng function magkaiba. So therefore, i-retain natin yung value ng x sub L. Okay po? O sige. Okay, yan po. Pagka false. So pagka hindi po totoo na positive ang product na yan, ibig sabihin negative, ibig sabihin yung region natin is between yung 1.2 tsaka 1.45. So therefore, i-retain lang po natin yung value ng x sub L, which is originally at H6. Ganun po. So once nag-enter po tayo, ang lalabas 1.45. Hindi po 1.2. Okay? Ganun po. Okay, doon po tayo sa J7. J7 na tayo. Sige. Okay, although pwede po tayong gumamit ng magkaiba pong logical test na statement po, na mathematical statement, but I am advising na maging consistent po tayo. So if we started with that logical statement, yun na po yung gawin natin. Alright, so the same logical statement. Kapag daw ang product ng K6 at L6 ay positive, ano dapat ang display at J7? Okay, magbabago ba o hindi? Now, since totoo yan, totoo, yes. Ibig sabihin, no, doon sa x sub L tsaka x sub N, hindi doon napagitna ang root. Doon sa x sub L tsaka x sub N. Kaya, ang mangyayari po, i-retain po natin yung value ng x sub U, which was originally 1.7 at J6. Yan po. Kaya ng J6 yan. Paano po pagka false? So, ibig sabihin, hindi na 1.7 ang x sub U. Diba? Yun na yun, 1.45. Kaya, ang ilalagay natin dyan sa J7 would be the value of I6. Jaran! I6. Okay. So, yan lang po yung part na challenging. At pagka
in-enter po natin yan, wala pang value, no? Lalagyan ko ng value, ha? Walang kukurap. Diyan! 1.7 kasi mariretain po yung value na 1.7 for x sub u. So kung napansin nyo, ang ating search region is now from 1.45 to 1.7. Ma-analyze mo rin po yan dun sa values ng function eh. Okay? And this is your first iteration already. No? Iteration number 1 na po yan. Okay? Now, ang susunod dyan, hindi na kasing challenging na una. No? Manual na lang po yan. Kasi all we have to do na lang po is to drag. Singular ng drags. Drag. Alright? Okay. We will drag all these formulas down. Pababa na lang po. Sige, sandali lang po. Okay, yan po. Yung symbol ko for dragging. So, i-drag po natin yung formula at H7 pababa po. Depende po sa requirement po. Mamaya mag-usap tayo about requirements. No? Ito lang kasi naman ang crucial. Then, ganun din po dun sa formula at I6. And then at J7 pababa. Now, K, L, and M. Hindi naman po kailangan isa-isahin natin yan. Kasi iisang formula lang yan, di ba? Ang isang function lang ang pinanggalingan. Nag-iba-iba lang po yung cell locations ng X. Kaya, we will select po muna yung tatlong na yan, cells. K6, L6, saka M6. Then, drag all of them down para sabay-sabay na po. Okay? Maliwanag po? O, sige. Kaya, additional lang po yung sa iteration number po, ayan yung formula. Mag-increment lang po ng 1 yan, di ba? Iteration 1, 2, 3, and so on and so forth. Now, when to stop, depende po sa criterion. Pwede pong error. Pag-alalan nyo po yung error, sa inyo yan, kaya nyo na yan. Pwede pong yung value ng f of x sub n. Kasi po, pag yan nag-0, ang nakukuha mong x sub n is already the root, right? Yung nasa gitna po, yung f of x sub n, pag nag-0 yan, yung value ng x sub n is already the root. Alright. Okay, ito pong another solution po. Mas makakarelate tayo rito. Ayan. This time po, less than 0 na po yung product. The same values po, but less than 0 na. Kanina kasi greater than 0. Positive. Ngayon negative. So pag negative po yung yung product ng dalawang values ng function, naka-bracket sa kanila yung root, no? Kaya po mangyayari, i-retain lang po natin yung value ng x sub l pag yan po ay totoo. Kapag totoo po, pag true, i-retain lang natin. However, hindi pa, in the case of H7, false po yan. Kasi yung product na yan is not negative but positive. Kaya kung napansin nyo, ang naka-display yung 1.45 kasi ang magiging value po niyan will be the value of I6. Yun po yung magiging bagong new, no? X sub L. Hindi na po kasali yung 1.2, no? So, pareho lang din po ang result. Okay po? Okay, ayan po. Kung babasahin mo po yan sa Tagalog, ano ang display sa H7 kung if yung product ng K6 tsaka L6 ay negative. Okay, ano dapat? So, hindi po natin i-retain kasi nga po, ang statement na yan is false kasi ang product po is positive. Kaya ang i-display na yung value ng I6. Kung napansin niyo po. Okay, sige. Ayan po, sa J7 po tayo, no? Dun sa bagong value ng X sub u. Tanong kasi dyan parang ganito eh. Mariretain ba or hindi? Kasi pagka hindi mariretain, yung value ng x sub u mo, will be yung value ng x sub n. Okay? So ngayon, sige, yung statement natin, totoo ba yan? In the case of product of K6 and L6, false po yan kasi yung product na yan positive eh. So therefore, mapapalitan po si x sub u. Ang i-display niya yung value ng x sub n, which is at I6. Di po ba? Ngayon, pagka yan po ay nag-false, na? Nag-false po yan, ibig sabihin nag-positive, mariretain po ang value ng x sub u. So, nandiyan po ilalagay natin will be J6. Jaran! Ayan po. So, ganun lang po. Believe me not. You will generate the same table po all throughout.
na either of the two. Ngayon, another pwede nyo i-explore would be, what if ang gusto kong logical statement is the product of L6 and M6? Pwede rin po yun. Explore nyo po. You must generate the same table po. So hanggang dyan lang po. Salamat, and hopefully naintindihan po natin lahat. Babush!